Nagpapakulo ako ng isang buong manok, guys. Kaya maggagawa ako ng tamale. Yan. Ayan guys, na-shred ko na yung chicken, tapos nilagyan ko na ng seasoning, ground black pepper, tapos yung powdered garlic, tapos chili powder. Tapos ito, yung instant corn masa flour. Nilagay ko dito isang cup na oil. 4 cups ito na masa flour. Tapos 3 cups na broth. Hindi ako nakabili ng broth, so nagpakulo na lang ako ng chicken broth. Tapos ito yung gagamitin ko, corn husk. Or corn husk. Yan, babalot ko. Tapos lagay ko dito sa container, tapos dito ko lalagay sa for 25 minutes yata. Basta. Pag i-boil ng chicken lang yung matagal. Tapos ganyan, depende sa sa sukat. Sa sukat na gusto nyo. Tapos ito ibabaw mo yan, tapos takpan mo ulit ng ganito. Yan lang. Tapos fold mo ng ganyan. Ganito lang siya. Ang hirap ng bandang dito sa dito. Medyo matigas siya. Kuha ulit. Sa atin, tinatapon-tapon lang to. Dito 10 pesos yung isang plastic. Mahal yan. Hindi ko magagamit lahat ng chicken ko. So, i-freezer ko yan, tapos gagamitin ko next time. Ganyan lang siya. Nakalimutan kong bumili ng gloves. Yun lang yun. Basta madali lang siya eh. Lunod natin yung pangalawang batch. $25 ulit.